guys! Welcome back again to my channel. So, for today's video, gagawa tayo ng snacks. Tapos, ang snacks natin gagawin ay yung popcorn. Tapos, itong popcorn na ito is ilalagay natin siya sa microwave. So, ready-made na ito siya. Binibili namin sa supermarket. So, it's a buttered flavor siya. Tapos, ito yung laman niya dito. 3 packet siya sa loob. Ayan guys, 3 packet siya. Tapos, 1 packet lang yung gagawin. Lulutuin natin. Balik natin yung dalawa. Ayan. Tapos, ito 2 minutes lang ata ito ipapasok sa microwave. Tapos, luto na siya. Kunin lang natin yung plastic dito. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Pasok na natin siya sa microwave in 3 minutes. Pero bago muna yan, lalagay muna natin siya ng 1 minute. So, let's go guys. So, ayun guys, papasok na natin siya sa microwave. Ayan. Tapos, lalagay lang muna natin siya ng 1 minute. Saka natin lagay maya lagyan natin ulit mamaya ng 2 minutes. Tapos na yung 1 minute. Natin siya. So, hindi pa masyado. So, dadagdagan natin siya ng another 2 minutes guys. Guys, after 3 minutes, ito na yung popcorn natin. Ayan siya. So, lalagay natin siya sa bowl. So, ito na guys. Buksan na natin siya.
hanggang dito na lang yung video natin. Hope you like this video. And don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aking susunod na video. Okay guys, bye!